Timong telang mora. Wala tayong option sa TL pag mag-massage ta kay mas better na ay skin contact nila para ma-feel ang warm. Dire, lagi naman kasi na process na kanagaling basa ng tanan. So, linti na ang TL ng client. So, dire, pwede ta mag-start relaxer movement. Kita nyo dire, clockwise, 2, then 3, counterclockwise, and then pull. Ay, pagdahil ma'am. Then, after that, so, ang gigamit is oil kay para taas-taas ang iyang hagod. So, effleurage. So, warm up yung ang product. Okay? And, kita ang habot na dira. Kita na. Expert sa product mo. Gilkanon siya. Gilkanon ka. Okay. Okay. So, basta na siyang paanan. So, i-ano lang siya, i-warm up ang product. So, first is, okay, pwede nga punta ka itong gamit itong thumb, upward circular movement. Yan. Yan. Then, nakagap pa. Ang pagaling sa first na to, diba, sa hand. 3 to 5 strokes lang hapon. Okay? Ayaw ka nyo i-rush ha. Yan. Pwede po na kanina yung ring part. Pwede ka mo gamit yung nana o pet massage. Yan. Diba? Kanina rin yung portion, pwede po natin na siya anakon. Pwede po ka mag-ana. Yan. Another variation technique. So let's say for example, diri sa iyang toes, pwede mo mag-form of number 8 and then pull. Na, muli na mga masahista no, anaon. Yan. Yan. No. And then ang sa lapa-lapa, kay Florad Japon, another variation, gikan sa bottom, sa soles of the feet. 3, down. Yan. Yan. And then, down. 3 to 5 stroke yapon. Pwede ba ito tongue compression? Yan. So, ayan lang kayo pala yung twisted na kayo. Kasi high blood si client, so na portion din rin na pwede mo accelerate yung tumunog. So, every time every time mag-massage sa mo, tana ta sa itong client, ma'am, okay na akong pressure, ma'am. Okay na, okay. So, or pwede mo matanda, ma'am, kasi mo gusto massage, soft, hard, or moderate na. Okay? Another variation technique, aside ani na is kaning fist twist. Ha? Yan. Lamikin na. Yan. Okay. Or the metatarsals. Pwede taan ako ito. Pulo ginang dinlin tanan ay. Dinlin. Ibaan mo tagdaibot yung din, ma'am. Or pwede mo alternate. Taas dapat pilihan na sa iyong kukuha. So, kung nag-start na og ka ng effleurage, so, we will also end with effleurage. Okay? Napaday isa, katong movement. Lumiya na, oy. Kami kaayo. Okay, so dapat, kato kay short lang ako to, pero dapat ma-enjoy ni client ang iyahang foot massage. O, na yun, siya dugay-dugayan po ninyo, no? Ay, malipay si client, ha? Especially kung mag-foot spa ka. Ha? Manamoy tip, yes. Alright? Okay, sige, execute sa quick answer.